diwa. Pagsaksi sa mga pangyayaring hindi mo sukat akalain. Mga kababalaghang hindi kayang tanggapin ng inyong isipan. Nagaganap tuwing sasapit ang gabi ng lagi. Pinagsamang produksyon ng DZRH at Star City. Marami ang nagsasabi na ang mga pusa ay may abilidad na makakita at makaramdam ng mga multo at iba pang mga nilalang na kung ituring ay supernatural. Ang mga pusa ay ating tulay sa mundo ng mga patay. Ngunit, paano kung ang pusa mismo ang magbigay sa iyo ng sindak na hindi mo malilimutan? Narito ang ating tampok na kwento sa linggong ito na pinamagatang Pusang Ligaw. Sa isa na namang gabi ng lagi. Loves me. He loves me not. He loves me. He loves me not. He loves me. He loves me not. Ayaw ko na naman, Pepay. Nahihirap sa'yo. Mawa ka ng mawa dyan. Pwede ba? Huwag mo akong pakialaman. Magluto ka na lang dyan, Marites. Kasi naman bakla. Patahimikin mo naman kasi ang mundo ko. Ilang araw na kasing atungal dyan na parang biik. Ang sakit sa tenga. Ganon? Oo. Gusto mo tumahimik ang mundo mo? Ha? O pues, sali ka rito. Tatalakan kita ng ice pick sa leeg. Ang brutal mo naman, sister eh. Oh. Kaya ka tuloy iniiwan ng mga
naging jowa mo? Nasasabi mo lang yan kasi hindi mo pa nararanasang ma-in love. Kung sa bagay, paano ka magkakaroon ng jowa? Eh, ang mukha mo mukhang inidoro. Hoy, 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 hoy! Tumahimik ka dyan, bruha! Bakit? Abay, nagsalita ang Diyosa ng kagubatan. Hay, nako, bantayan mo na lang yung ulam natin, baka dapuan ng langaw. Ay, ayan. Nilalangaw na yung mga pritong isda. Dali, bugawin mo! Bakit? Ang bugaw lang ba ng langaw ang beauty ko? Ay, sinabi mo pa. Gaga, umayos ka na kasi, bruha. Huwag mo nang iyakan pa yung si Rustom. Hello! Hindi lang siya ang lalaki sa planet Earth. Maraming lalaki dyan na mas gwapo at mas juicy pa kesa dyan sa ex-jowa mo na mukha namang bangkay. Ay, nako, Pepay, ang hina talaga ng taste Oo, mo. aminin ko na sobrang kapayatan ni Rustom kaya mukha siyang bangkay na nabuhay. Pero sis, siyang love ko. Che, tigilan mo nga ako. OMG. OMG! Oh, bakit, bruha? Tinatawag na ako ni Mother Nature. Kailangan ko pang umupo sa trono. Ay, dali. Ikaw muna magbantay dito sa niluluto ko, ha? Sasabog na ang buntis. Diri kang bakla ka. Sige na, pumunta ka na doon sa banyo. Baka magsabog ka pa ng lagim dito. Masuffocate pa ako. Ay, kumukulo na tong noodles. Pwede na to. Kumukulo na rin yung tubig sa takure. Papatayin ko ng kalan. Ay, ano ka? Malapit na palang mapundi itong ilaw. Ay, kailangan na palang mapalitan ito. Ay! Ha? May nakapasok na pusa. Ay, walang hiya ka! Ulam namin yan, buwisit ang pusa ka! Bakit mo kinain? Lagot ka sa akin kapag nahuli kita. Sisiguruhin kong sira ang beauty mo sa akin. Halika! Huli ka! Bakit mo kinain ang ulam namin, ha? Senso kang pusa ka, ha? Lagot ka ngayon sa akin. Lolonorin kita ngayon dito sa tubig! Hindi pa tapos siya ng lahat. Dapat sa'yo, ha? Binubuhusan ng mainit na tubig. Asan na itong takuring to? Ayan! Ano? Hindi ka po mamamatay, ha? Hindi pa rin ako titigil. Halika, pusa ka. Doon tayo sa labas. Doon kita bibitayin! Dapat sa'yo binabalibag sa simento! Ano? Isa pa? Hindi ka pa masusuko? Ha? Eto pa! Pareho kayo ni Rustom! Dapat sa inyo mamatay! Sa wakas, patay ka na rin, pusa ka. Ninenok mong ulam namin, ha? Ay, nako! Sira ngayon ang beauty mo sa akin! Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagim. Ito na yung mga pagkain nyo. Pasensya na, kung yan lang ang nakayanan ko. Pero ang mahalaga, nakakakain kayo ng 3 beses sa isang araw. Sige, kumain lang kayo ng kumain dyan. Basta't akong bahala sa inyo. Nasa proteksyon ko kayo. Teka, nasan si Smokey? Nakita nyo ba siya? Hindi nyo alam. Teka, parang may nangyaring masama kay Smokey. Kailangan kong malaman. Sana walang nangyari kay Smokey. Dahil kung merong nanakit sa kanya, hindi ko yun mapapatawad. Teka, malalaman ko dito sa aking orasan ng kamatayan.
Mahiwagang oras ha. Sabihin mo sa akin, buhay pa ba o patay na ang aking alagang si Smokey? Mahal na Panginoong Taron, patay na ang inyong alagang si Smokey. Hindi. Hindi maaari! Kailangan kong malaman kung paano siya namatay. Paano? Smokey! Kung nasaan man ang iyong kaluluwa, tinatawagan kita. Magpakita ka sa akin. Smokey! Anong nangyari sa'yo? Bakit ka namatay? Sinong may kagagawan kaya ka namatay? Si Pipay po, Panginoong Taron. Si Pepay. Yung matabang babae na nagtatrabaho sa parlor. Noon, sabi ng kanto, kumuha lang naman ako ng konting ulam nila. Pero sinaktan ako. Kung ano-anong pahirap ko ang ginawa sa akin bago ako mamatay. Kung gano'n, manda sa akin ang Pepay na yon. Ipag-iiganti kita, Smokey. Sisiguraduhin ko sa'yo na matitikman niyang bangis ng isang maligno! Ano ba yan? Dalawang gabi na akong hindi makatulog. Hindi maalis-alis si Rustom sa isipan ko. Ano bang meron sa mukhang bangkay na yun? Siguro, kinuyuman niya ako. Kaya patay na patay ako sa kanya. Marites, ikaw ba yan? Ay! Bakit may pusang nakapasok dito? Ay, parang natatandaan ko to. Ito yung pusang pinatay ko nung isang gabi. Oh, imposible! Patay ka na! Oo! Patay na ako, Pepay. Pero bumalik ako para magiganti sa'yo. Oh! Nagsasalita yung pusa! Wow! Ay, Diyos ko! Naginip lang pala. Pepay, Ah, ba yan? Bruha? ah, Sarap-sarap na ng tulog ko eh. Ginising mo pa ako dahil sa lakas ng sigaw mo. Ba nangyayari sa'yo? may nangungut kasi ko eh. Pasensya ka na. Ay nako, Pepay. Magpatulog ka ha. Kung ayaw mong kalbuhin ko yung mga kilay mo. Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito. Sa isa na namang gabi ng lagim. Marites? Ikaw ba yan? Baka si Marites lang yun. Bibilisan ko na lang maghugas itong mga plato. Pingi... Oh! Oh! Ay, nakapasok na naman yatang pusa sa loob ng bahay. Ay, baka naiwan ni Marites na bukas yung screen ng bintana. Ma-check na. Oh, sarado naman yung bintana. Ano yung narinig kong miyaw ng pusa? Oh, may nakapasok ang pusa sa loob ng bahay. Pumunta sa kusina. Hoy, bumalik ka dito! Nasaan ka, pusa ka?
mahuli lang kita, gagawin talaga kita siopaw. Ba't nandiyan ka kagad sa pintuan ng kwarto namin? Eh, nakita mismo ng dalawang mata ko, pumunta ka dito sa kusina? Uy, huwag kang pumasok sa kwarto namin, ha? Ha? Ay! Biglang sumarang pinto. Ayaw mo bukas. Ayaw mo bukas ng pinto. Lintik na pusa yan. Paapatayin ko talaga kapag nahuhuli ko siya! Talaga, Pepay? Oo! May pumasok na pusa sa kwarto natin nung umalis ako? Oo! Pero hindi siya makakatakas kasi wala namang bintana yung kwarto. Kaya mahuhuli natin yun agad. Oh. Oh, Ayan, nabuksan ko na. Mukhang wala namang pusa na pumasok dito. Meron. Ang tahimik ng buong kwarto. meron. Kulay itim pa nga. Katulad nung pusang napatay ko kamakailan. Bruha. O nasan dito yung pusang sinasabi mo? Wala, oh! Baka nasa ilalim ng kama natin. Silipin mo. O, ito na. Sige na, sisilipin ko na. Oy, bruha! Wala naman! Tingnan mo, puro alikabok lang ang nasa ilalim itong kama. Ano ba yan? Imposibleng mawalang parang bulayon. Eh baka naman, minumulto ka lang nung pusang itim na pinatay mo nung isang araw. Eh, wala naman sigurong ganun, ano? Eh, brutal kasi yung ginawa mong pagpatay dun sa pusa. Naku, lagot ka, Pepay. Charot. Ay, nako. Magluluto pa ako ng pananghalian natin. Diyan ka na nga. Siguro nga, ano? Kung ano-ano lang yung nakikita ko. Kasi ilang araw na akong kulang sa tulog. Ay, makalabas na nga ng kwarto. Ay! Biglang nagsarang pinto! Ah! Oh, Diyos ko! Ano nangyayari? Bakit yung mayanig yung kama? Marites! Marites! Buksan mo pinto! Tola! Tola! Hindi ko mabuksan yung pinto! Yung pusa! Narinig ko yung meow ng pusa. Parang nanggagaling sa ilalim ng kama. Teka nga, sisilipin ko. Pusa! Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito. Sa isa na namang gabi ng lagim. Ano sabi mo? Taong pusa? Nakita mo sa ilalim ng kama? Oo, Marites. Hindi ako nagsisinungaling. Pusa siya na kasi laki ng tao. Tapos mapupula yung mata. Basta, nakakatakot yung itsura. Pero chinek naman natin ang ilalim ng kama sa pangalawang pagkakataon, di ba? Oo. Wala yung sinasabi mong taong pusa. Ay, teka, Paypay. Baka naman gumagamit ka na ng drugs, ha? Gaga, di ako adik, ano? Nag-break lang kayo ni Rustom, nalukring ka na dyan. Pero, Marites, seryoso. Hindi mo narinig yung pagsigaw ko kanina nung nakakulong ako doon sa kwarto? Ang lakas-lakas pa paghampas ko ng pinto. Ay, totoo, wala talaga ako narinig na sigaw o paghampas mo sa pinto. Tahimik lang ang paligid. Akala ko nga kasunod lang kita kasi may narinig akong mga yabag. Iniisip ko noon, baka dumiretso ka sa banyo. At saka, hindi naman nakakandado yung pinto, kaya madali kong nabuksan. Naku, kinakabahan ako. Ay, ako ang mas dapat kabahan sa'yo. Eh mukhang naluluwagan ka na ng tornilyo, bro, ha? Ay, lalabas mo na ako ng bahay para makalangap ako ng sariwang hangin. O eh, tamang-tama. Kasasahod lang natin kahapon dun sa parlor. O, di ba? Punta tayo sa chocolate store ni Relon. Anong gagawin natin doon? Eh, syempre, bibili ng chocolate!
groceryang imported. Total, tapat lang yun ng San Pedro Funeral. Pwede nating lakarin mula dito. Nay, bala ka na nga kahit saan pa tayo pumunta. Makalabas lang muna dito sa bahay. Hi, Relon. Oh, Marites, Pepay. Buti naman napasyal kayo dito sa store ko. Ha? Kumusta? Eto, ayos lang naman kaming dalawa ni Pepay. Eto pala yung mga binili namin. Sweldo kasi kahapon, kaya marami kaming binili. Ganun ba? Oo. Maya, ikaw nang bahala dito sa binili ni na Marites at Pepay. Uy, Pepay, Walang problema. para kang sisisa dyan. Umayos ka nga. Ano ba? Ay, ang cute naman ng pusa. Alaga mo, Relon? Oo, Kiumi ang pangalan niya. Babaeng pusa. Anong breed niya? Ang totoo niyan, napulot ko lang to sa kalsada. Talaga? Pero ang sabi, kali ko ang tawag sa ganitong kulay ng pusa. Kaliko. Gusto mong hawakan? Oo. Teka, kukunin ko ha. Ang lambing naman ng pusa mo. At saka, ang lambot ng mga balahibo niya. Pepay, tingnan mo, Ilayo mo sa akin yan. Hindi ako mahilig sa pusa. Ay, ang cute nga. Arte, ha? Kala mo kagandahan? Ano? Ano sabi mo, Marites? Ang sabi ko kanina, tingnan mo tong pusa. Ang cute. Hindi yun. Sabi mo, arte ko. Ano ba Kala mo nagsas- kagandahan? Ito talagang bruhang to. Ano ba sasabi mo dyan? Oh. Ay, nako. Ewan ko sa'yo, Pepay. Sinusumpong ka na naman ng depression. Oh, eto na yung mga pinamili nyo. 640 lahat. At dahil love ka ni Kiumi Marites, bibigyan kita ng libreng chocolate bar. Thank you, Relon. Eto nang bayad ko. At saka, eto na yung pusa mo. Sa sobrang cute, baka ma-take home ko pa to. Ay, sige, Relon, sa susunod ulit, ha? Tara na, Pepay, alika na. Pangit ka, Pepay. Sino nagsabing pangit ako? Ha? Wala naman ako narinig na nagsalita na ng pangit sa'yo. Meron, narinig ko. Teka. Yan, yung pusa. Siya yung nagsabing pangit ako. Pepay. Nakakahiya ka na, ha? Ay, Relon, pasensya ka na dito kay Pepay. 2 araw na kasing walang tulog ang babaeng to. Sorry, ha? Ayos lang. Kiumi, magbabay ka na sa dalawa nating kaibigan. Bye-bye! Pwede sa'yo, Pepay, pangit. Walang yung pusang to. Uy, O sige, isa pa. Gagawin kitang siopa. Pepay! Ano ka ba? Wala namang ginagawang masama sa'yo yung pusa. Hindi mo narinig. Nagsasalita. Ay, nako. Halika na nga, bruha. Lumabas na tayo dito. Halika na. See you soon, Talaga? Pepay, pangit. Meow! Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagi. Ano ba nangyayari sa'yo, Pepay? Pati ba namang pusa? Aawahin mo? At saka ano sabi mo? Nagsasalita yung pusa ni Relon? Hindi mo ba narinig kanina? Sinabihan ako ng pangit. Wala akong narinig maliban sa meow. Ay, naku. Kiume. Kung ayaw niyo maniwala sa akin, di wag. Basta, may sadyablo ang pusa ni Relo. Oy, sa totoo lang ha, nakakahiya ka na. Ano? Si Narilon, pati yung cashier niya, at saka yung ibang customer na nasa likod natin. Sigurado ako, pinagkamalang kanilang baliw habang inaaway mo yung pusa. Please lang, Pepay. Tigilan mo na yan bago pa kita dalhin sa mental hospital. Bakit ganon? Ay, nababaliw na yata ako.
Pati pusa. Napagkakamalan ko nagsasalita. Pepay? Oh, Relon, kasama mo pala yung pusa mo. Oo. Palagi kong pinapasyal si Kiyomi para hindi maboard ang alaga ko. Kaya ito, kabibili ko lang itong transparent pet bag para kahit saan pwede ko siyang madala. Siya nga pala. Anong ginagawa mo dito sa labas ng bahay mo? Mag-aalas 12 na ng madaling araw. Nagpapahangin lang ako. Pero papasok na rin ako. Uy, teka nga pala. Bakit ka nga pala nagpunta dito? Huwag mo sabihin sa akin na mamasyal kayo ng pusa mo madaling araw. Meron lang kami mga susunduin ni Kiyomi mamayang madaling araw. Hindi ba, Kiyomi? Yes, boss. Ay, Diyos ko. Nagsalita na naman yung pusa. Narinig mo yun, Relon? Yung pusa mo may sa Diablo yata. Luka-luka. Hindi ako kampo ng kadiliman, no? At saka mas mukha ka pang ang Diablo kesa sa akin. Ay, sumusobra ka na talagang pusa ka, ha? Kiyomi, tama na yan. Kaibigan ko si Pepay. Huwag na kayong mag-away, ha? Naririnig mo yung mga sinasabi sa akin ng pusa mo? Ha? Oo. Oh, Diyos ko! Relon, anong klase kang nilalang? Mag-iingat ka, Pepay. Dahil merong nilalang na maghihiganti sa'yo. Pepay! Anong ginagawa mo dyan sa labas? At saka sino ba yung kinakausap mo dyan? Sino ba bang kausap ko? Kundi si Uy, nasaan na yun? Kanina nandito lang si Relon. Nalingat lang ako, biglang nawala. Si Relon? Oo. Kausap mo? Oo. Wala naman ah. At saka tingnan mo yung paligid. Walang katao-tao. Tayong dalawa lang ang nasa labas. Maniwala ka sa akin, Marites. Kanina kausap ko si Relon. Kasama pa nga yung pusa Ay niya. nako, Pepay. Kanina pa kita natatanaw, nagsasalita kang mag-isa. Ano? Pakiusap lang, tigilan mo na yung kabaliwan mo, ha? Halika na nga, pumasok na tayong dalawa sa loob. Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagim. Saan ka galing, Marites? Eto, bumili ako ng konting snack sa chocolate store ni Relon. Uy, alam mo ba? Hindi. Naikwento ko sa kanya na nakita mo raw siya at nakausap kagabi. Mm. Hindi raw siya yun. Ang sabi pa niya sa akin, hindi nga niya alam na dito tayo nakatira. Naku, ay tulungan mo naman ako. Anong dapat kong gawin para mawala itong mga guni-guni ko? Una sa lahat, kailangan mo talaga ng sapat na tulog. Tingnan mo, oh! Ang laki na ng mga eye bags mo. Pangalawa, mag-move on ka na kay Rustom. Huwag ka mag-alala. Meron akong alam na solusyon para makalimutan mo ng tuluyan ang mukhang bangkay mong ex. Talaga? Talaga? Oo! Anong solusyon? Pocholo! Welcome sa aking munting palasyo. Halika, pasok ka. Dito ka pala nakatira. Maganda, ha? Ikaw lang bang nakatira dito? Hindi. Dalawang kami nagsisterit kung nakatira dito. Pero don't worry. Umalis siya. Solong-solo natin ang buong bahay. Napapansin ko, kanina ka pa atat na atat dyan. Sino ba naman ang hindi maatat sa'yo? Fafa, Pocholo. Kahit na nga siguro mga pusa dyan sa kalye. Mapapamiyaw sa kagisigan mo. Pilya ka talaga, Pepay. Naman. Hindi mo ba bubuksan ang ilaw at isasara ang pinto para alam mo na, ha? Pocholo. May nakapagsabi na ba sa'yo na napakaganda mo?
Ang totoo niyan, ikaw ang pinakamagandang babaeng nakilala ko sa buong buhay ko. Ay, kaloka. Grabe ka. Minabala mo naman ako eh. Hindi ako nang bobola, babe. Kaya maswerte ka. At akong kasama mo ngayon. Mukhang swerte nga ako sa'yo. Huwag dyan. May kiliti ako dyan. Talaga? Ay! Kaloka. Napupundi na naman ang ilaw. Pucholo, pasensya ka na, ha? Ay! Brown out! Oh. Ay! Ang dilim. Oo, okay lang madilim. Para mas exciting, di ba? Ay! Ano yun? Akala ko ba tayo lang ang nandito sa bahay mo? Saan ang gagalingan? Baka sa kapitbahay. Huwag natin pasinin yun, babe. Hindi parang palapit sa atin. Babe. Okay. So, simulan na natin, ha? Maghuhubad na ako ng shirt. Ayan. Oh, ikaw naman, babe. Maghubad ka na. Dahil excited ka na, sige na nga. Sandali lang, ha? Diyan ka lang. Babe, nakikiliti ako. Ano ba? Huwag dyan sa tagiliran. Ha? Nakikiliti ka? Hindi nga kita hinahawakan eh. Nagubad pa lang ako dito, ano? Oh, babe, huwag mo akong biruin. Alam ko madilim ang buong bahay, kaya sinusumbong ka na ng pagkapilya. No. Pero babe, mabalahibo ka pala. Parang pusa. Ay, ano ba, babe? Huwag dyan, nakikiliti na ako. Hoy, ano ba nangyayari sa'yo? Hindi kita kinikiliti, ano? Ha? Sinong kumikiliti sa akin? Hoy, Chula, ano ba nangyayari sa'yo? Ba't sumigaw ka? Pumunta! Ayoko na dito! Alis na ako! Ayoko na! Chula, saan ka pupunta? Chula! Hoy! Diyos me! Grabing makatili si Pucholo. Dinaig pang babae. Ay, kaloka. Turn off! Sino yan? Naku, makalabas nga muna ng bahay. Oh! Bakit hindi mabuksan ang pinto? Ano ito? Tulong! Marites, tulungan mo ako! Mga kapitbahay, buksan niyo sa pinto! Ano ba? Bumukas ka naman! Tulungan mo ako! Please help me! Help! Help! Ay! Tulungan niyo ako! May multo dito! May multo dito! Dali! Tulong! Tulong! Hindi! Ay! Multong pusa! Ay! Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagim. Multong pusa, lumayo ka sa akin! Wow! Pepay! Oh! Uy, Pepay! Gising! Uy, pinabangungot ka! Gising! Marites! Nakita kitang nakahandusay sa kwarto mo kanina. At saka kasama mo si Pocholo, di ba? Anong ginawa sa'yo ng lalaking yon? Pinulto kami ng itim na pusang napatay ko. Maniwala ka sa akin, Marites. Kahit tanong mo pa kay Pocholo. Ang hirap kasing paniwalaan yung sinasabi mo, Pepay. Sa totoo lang, hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa'yo. Kung iniisip mo na babaliw ako, nagkakamali ka. Gusto mo tawagan mo pa si Pocholo. Grabe nga siya kanino, ha? Parang bakla kung makatili. Ganon? Oo. Okay, sige. Naniniwala na ako sa'yo. Bukas,
papupuntahin ko dito si Tata Selo, yung pinakamagaling na albularyo sa lugar natin. Oh. Ipagagamot na rin kita sa kanya. Ha? Baka kasi sinanibang ka na ng masamang espiritu. Ay, sige na, magpahinga ka na. Anong sabi mo, Marites? Minumulto si Pepay ng isang itim na pusa. Opo, Tata Selo. Yun ang sabi niya sa akin. Tinawagan ko rin yung kaibigan naming si Pocholo at kinumpirma nga niya sa akin na totoo yung sinasabi ni Pepay. Maski siya, tinakot din daw ng multo na pusang yun. Tingin ko, isang maligno ang umaatake sa inyo. Maligno? Madalas kasing magpakitang maligno sa anyong pusang itim. Oh, Meron bang ginawa si Pepay na maaaring pagmula ng galit ng maligno? nagsimula kasi yon nung pumatay si Pepay ng pusang itim na naligaw sa bahay namin at kumain ng pagkain namin. Sabi sa akin ni Pepay, yung pusang pinatay niya ang nagpapakita ngayon sa kanya. Sige. Ibibigay ko sa iyo itong mga dalakong pangontra sa mga bulto at masasamang espiritu. Ano naman ng mga yan, Tata Selo? Ito, isang balot ng asin, Asin? mga insenso. Ang mga ito ay mabisa sa tinatawag na cleansing ng paligid. Ilagay ninyo ang isang mangkok na asin sa mga sulok ng bahay kung saan pwedeng pamugalan ng masamang espiritu at sa mga parte ng bahay kung saan nakita ni Pepay ang bulto. Palagi din kayo magsindi ng insenso para lumayo ang mga masasamang elemento. Iyon lang ang gagawin namin? Sandali. Meron pa. Ito. Ibibigay ko na sa inyong dalawa ito. Ano yan? Mga anting-anting. Isuot nyo ni Pepay para hindi na kayo gambalain pa ng mga multo o maligno. Sige po. Isusuot naming dalawa tong mga anting-anting na binigay niyo sa amin. Ano ba yung sinindihan mo? Ang tapang ng amoy. Sabi ni Tata Selo, ganitong klaseng insenso ang nakakatanggal daw ng mga multo at masasamang espiritu sa paligid. Tiisin mo na lang. Ano pa nga bang magagawa ko? Handa akong tiisin ng amoy. Basta mawala lang yung multong pusa o kung ano man yun na gumagambala sa atin. Ayan. Nailagay ko na yung mga mangkok ng asin at insenso sa bawat sulok ng bahay. Pati rito sa ilalim ng kama natin. Matatakot na siguro yung masamang elemento dito sa bahay. Ay, ano yun? Lakas naman yun. Baka ayun na siya. Ha? Marites! Galit na yung masamang espiritu. Halika! Silipin natin! Nako! Nabasag yung ilang baso at bumagsak sa sahig yung mga wood decors natin! Narinig mo yun? Nandiyan na siya. Nako! May pusa yatang nakapasok sa bahay natin, Pepay. Nakabukas kasi yung bintana natin, oh! Hoy! Multong pusa! Hindi mo kami magagalaw, no? Meron kami pangontra dito. Kaya tumigil ka sa mananakot sa amin. Kung ako sa'yo, bumalik ka na lang doon sa pinanggalingan mo! Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang Gabi ng Lagim. Smokey, anong balita?
Napatay mo na ba sa sindak yung taong pumatay sa'yo? Panginoong karon, hindi ko na po magawa ang pag-iiganti ko. At bakit? Dahil naglagay na sila ng mga pangontra sa buong bahay. Hindi ko na po sila magawang takutin. Ganun ba? Hindi pwede ito. Hindi ako papayag na hindi nila mapagbayaran ang kasalanan nila sa'yo. Panginoon, kayo ang isa sa pinakamakapangyarihang maligno. Wala man ang pangontra ang tumatanap sa inyo. Tama ka. Walang sinabi sa akin ng mga anting-anting at talisman. Simula ngayon, Smokey, tayong dalawa nang mananakot sa taong yun. Sisiguraduhin kong magbabayad siya sa atin. Dito nakatira yung Pipay Cruz. Grabe. Parang haunted house naman tong bahay. Kinikilabutan ako. May deliver na nga itong package. Ha? Sino kaya yung sumisitsit sa akin? Ako, hihiramin ko muna ang katawan mo. Marites, pag may courier na naghanap sa akin, sabihin mo wala ako, ha? Ha? Kasi wala pa akong pambayad sa mga in-order ko online. Langya ka? O-order ka online tapos tataguan mo lang pala? Gipit kasi ako ngayon. Matagal na rin kasi kung hindi nakakapasok sa trabaho dun sa parlor. Ikaw talaga, bruha? Kawawa mga online sellers sa'yo. Ah. Sino yan? Delivery po. Para kay Pepay Cruz. Sige, sandali. Hi, magandang umaga. Ang gwapo mo namang delivery boy. Salamat. Anong pangalan mo? Taron po, Taron. Wow, ang ganda ng pangalan mo. Macho. Bagay sa'yo. Miss Pepay Cruz po pala. Bali, ito po yung order niya. Naku. Nagkakahalaga ng 666 pesos po. Wala nga pala dito si Pepay. Pero sige, ako na magbabayad sa package na yan. Kunin ko lang ang pera ko sa kusina, ah. Doon ko kasi nilalagay yung perang ipon ko, eh. Sandali lang. Hintayin mo ako, Pogi, ha? Sige po, maghihintay na lang ako dito. Ay, pasensya na sa paghihintay. Eto na ang bayad, oh. Ah, Pogi? Nasaan ka na? Oh? Bigla na lang nawala yung delivery man. Iniwan na lang dito sa sahig yung package. Paano na yung bayad ko? Ay, teka. Masilip ko nga sa labas. Pogi! Nasaan ka na? Nako. Wala na si Poging delivery boy. In fairness, ang yummy niya. Ay, kung nasan ka man, Pogi, Taron. Thank you sa libre, ha? Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagim. Ako'y isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako'y ubod ng ganda.
Ikaw na, Pepay. Ikaw na ang Diyos sa kagandahan. Ay, lahat ng mga lalaki luluhod sa kagandahan mo. Ay, mali. Ako palang luluhod sa kanila. Charot! Ay, ano ba? Pasaway naman ang ilaw na ito. Nag-i-emote pa ako. Oh, ayan. Okay na uli yung ilaw. Ganda-ganda ko talaga. Ay, paano kaya kung maging artista ako? Ano kaya magiging screen name ko? Pepay? Pepay Gandang Reyna? O pwede ring Pepay Sexing Reyna? Ay, mas gusto ko yung huli. Tapos lalabas ako sa mga pelikula. Bobuhayin ko ulit ang ST at Bomba Films. Tapos ang title ng first movie ko, lasapin mo ang aking alindog. O di kaya, tikman mo ang kataas ng aking lumpia. Ay, kabon! Ay, ano ba? Nakakatitira, bilisan mo naman dyan sa CR. Oy, sandali lang, bruha. Matatapos na ako. Panira talaga ng moment ang bruhang niya, no? Oh, anyway, back to spotlight. Sino kayang pwede ko maging leading man? Ay, ano ba yan? Ayan na naman, pakisindi na naman yung ilaw. Sus, makalabas na nga ng CR. Oh, uy, ba't hindi ba buksan ang pinto? Ano naman to? Marites! Buksan mo tong pinto! Oh! Ay! Diyos ko, Marites! Ano ba? Marites! Ayan na naman ang taping meow na pusa! Akala ko di na ako gagambalain ito! Pagsuot ko tong anting-anting! Ay! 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 Umutang pusa ka, ha? Munta! Umalis ka dyan! Marites! Buksan mo na bito! Magbabayad ka sa pagpatay mo sa alaga ko. Marites, nasa ka na! Nasa ka na, Marites! Magbabayad ka. Tumigil ka! Tumigil ka! Magbabayad ka. Magbabayad ka. Tama na! Lumayo ka sa akin! Lumayo ka! Ako naman, Marites. Walang silbi. Yung mga pangontrang binigay sa atin ni Tata Celo. Hindi lang yung multong pusang itim na nakita ko. Pati yata yung amo niya parang kampo ng kadiliman. Naku, kapag nakita mo yung itsura niya, grabe. Nakakatakot. Ay, nako. Red na red ang mga mata. Sige na, Pepay, kumalma ka na. Pinapupunta ko na si Tata Celo sa bahay para alamin kung anong problema. Kasi naman, sa susunod, huwag ka na maging malupit sa mga hayop. Pepay! Ay, andyan na siya. Andit na ako. Sandali lang po, Tata Celo. Buti dumating agad kayo. Tuloy, pasok po. Buti naman. Inihanda nyo na agad yung mga gagamitin natin sa ritual. Huwag na tayong magsayang ng oras. Simulan na natin. Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagi. Kailangan ko ng katahimikan habang nagdarasal ako. Ay, sige po. Ano yan, Marites? Kakatuwing orasyon niya. Ang lakas makakomedy. May matching tirik pa ng mata. Tumahimik ka lang dyan. Ingay. Okay, maingay. Pinasilan yung aking konsentrasyon. Pasensya na po.
Marites, malakas yung hangin. Mahimik ka na lang dyan, okay? Natawag ko na ang espiritong tutulong sa atin. Simulan na natin ang pagtatawag. Meto na. Tama kayo. Isang ang maligno ang gumagambala sa iyo, Pepay. Ha? Nandun siya mismo sa kusina ninyo. Pinagmamasdan niya tayo. Talaga? Nagagalit siya sa iyo, Pepay. Kasi pinatay mo ang pusang alaga niya. Anong gagawin ko? Para hindi na ako gambalain pa ng maligno na yun. Galit na galit siya sa iyo. Kaya imposibleng tigilan ka na. Baka naman mapapatawad pa niya ako sa ginawa ko sa alaga niya. Ano? May paraan ba para mapatawad niya ako? Kailangan mong magsisi. Diyos mo naman, matagal na kaya ako nagsisisi sa ginawa ko. Hindi lang basta pagsisisi ang dapat mong gawin. Kailangan mo siyang suyuin. Wow, ano yun? Liligawan ko? Ha? Liligawan kong maligno parang jowa lang, ganon? Kailangan mo siyang suyuin sa pamamagitan ng isang pag-aalay. Nang ano? Dahil maligno ang gumagambala sa iyo, dapat mo siyang alayan ng mga pagkaing lamang dagat. You mean? Alimasag, hipon, tahong, talaba? Ganun kadami? Oo. Sapat na siguro ang isang bilao ng punong-puno ng lamang dagat. Ano to? Fiesta? Naman! Ang mahal-mahal kaya ng kilo ng mga seafood. Yung hipon nga lang, 500 piso na 1 kilo. Gusto mo bang patawarin ka ng maligno? Oo. O baka naman gusto mong tubuan ka pa ng mga kurikong sa balat? Ay, Alam teka mo, lang. Teka, pasalamat ka pa. At walang tumubong kahit ano dyan sa balat mo. At Tata Celo, Kung sa ibang maligno yan, baka bulok na ang balat mo. pwede bang mag-alay na lang kami ng buhay na manok para mas budget-friendly? Ang pag-aalay ng buhay na manok ay para lamang sa kapre at duwende. Tapos kapag engkanto naman, mga kalamay at kakanin. Ganon? Napaka-choosy naman pala ng mga laman lupa niya. Aanhin nyo naman ang gastos kung patatahimikin naman ito ang buhay ninyo. Kung sa bagay, Pepay, pera lang yan. Mas malaki ang magagastos natin kung tutubuan ka pa ng kurikong sa balat. Mahal kaya magpaderma. Kung mababaliw ka naman, mas mahal din. Consultation pa lang sa psychiatrist, itatagay na tayo. Nako, mamumulubi ka lang. Ay, sige na nga. Sige, payag na ako. May ipapaalala pala ako sa inyo. Ano po yun, Tata Celo? Sa susunod, huwag na kayang mananakit pa ng pusa. Alam niyo ba na ang pusa ang tanging hayop na may kakayahang makakita at makipag-usap sa mga bulto, laman lupa, at iba pang mga bagay na hindi nakikita ng pangkaraniwang tao. Ang mga pusa rin ang nagiging tulay ng mga kaluluwa patungo sa kabilang buhay. Kumbaga, sila yung tagahatid sa kabilang buhay? Oo. At sila rin ang ginagamit na instrumento ng mga kaluluwa at laman lupa para magbigay ng mensahe sa ating mga taong mortal. Ay, sosyal. Bongga naman pala yung kakayahan ng mga pusa. Bago ko umalis, ibibigay ko muna ito sa inyo. Ano to? Isang bote na naglalaman ng muta ng pusa. Muta? Ay, ani ko naman yung muta ng pusa. Hindi ba mata ng pusa? Muta. Magagamit mo yan kung sakaling
kailangan mong kausapin ang maligno sa bahay ninyo. Ilagay mo lang yan malapit sa mata mo. At makikita at makakausap mo na siya. Ako, nakakatakot naman yun. Ay, di bali na lang. Ma-infection pa yung mata ko dito. Kailangan mo yan, Pepay. Ano? Kailangan mong personal na humingi ng tawad sa kanya. Huwag kang matakot, Pepay. Kakampi mo naman ang Diyos. Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagim. Pepay, ano? Handa na ba yung iaalay mo doon sa maligno? Oo, kanina pa. Grabe. Ang lalansa naman ito. Tuloy malansa na yung buong bahay. Grabe ha, naka 5,000 mahigit din tayo dyan sa mga seafoods na yan. Ang mahal, lalo na yung alimasag at hipon. Oo nga. 670 pesos per kilo ng hipon, ano? Mahal nga. Kakainis. Imbis na ibayad ko na lang sa lalaki. Dito pa napunta. Uy, shh! Huwag ka maingay. Baka marinig ka niya. Sige ka. Baka hindi niya tanggapin yung alay mo. Ay, nako, sa totoo lang, Marites. Hindi ako nagpapapaniwala dyan sa mga peace offering na ganito. Isipin mo, ano naman ang gagawin ng maligno sa mga seafood na to? Kakainin niya? Ay, nako. Ilapag mo na lang yan dyan sa mesa. Tapos matulog na tayo sa kwarto. Hayaan na nating nakatiwangwang yan dyan. Sige. O tara, magka-alas 6 na ng gabi. Halika na. Pasok na tayo sa kwarto. Marites, gising. Gising. Lumayo ka sa akin. Lumayo ka sa akin, pusaka. Lumayo ka. Lumayo. Ano ba yan, Pepay? Kahit kailan talaga yun, napaka-skandalosa mo. Natutulog May na pusa ako eh. kasi, Marites. May pusa dito sa loob ng kwarto. Saan? Wala naman na. Pepay, ano ba yan? Kung ano-ano na naman yung ini-imagine mo. Kasi may... Ay! Ha? O yun, narinig mo? Ha? Narinig mo? Oo, narinig ko. O, ayan na siya. Ayan na, nararamdaman ko na. Kinikilabutan na ako. Ayan, Marites, ayan na, may tao. Ayun, may tao sa labas. Oo nga. Eh, anong gagawin natin, bruha? Pinasok na nga tayo ng mga akyat bahay. Ay! Kung sino man kayong akyat bahay! Kung gwapo kayo, pasok! Gasahin niyo ako! Ay, Aray ko, bakla! Bakit mo naman ako hinampas? luka-luka kang baklaki. Nakukuha mo pang magbiro. Bruha? Ano? Bubuksan pa ba natin? Ing-ing ka rin no? Bubuksan mo yung pinto. Kung maligno pala yung nasa labas. May butas dito sa pinto. Sisilip lang ako. Teka. Wala namang tao. Walang tao? Wala. Teka pa, ako ang pasilip. Oh, ayan. Tingnan mo. Oh, Diyos ka, Marites! May pusa sa labas ng kwarto! May pusa? Talaga? Alam ko, anong gagawin mo? Ay, huwag mo bubuksan ang pinto! Oh my God, Bebay! Saan ang galing ang isang batalyon ng pusa dito? Paano nagkaroon ng maraming pusa dito? Naku, baka mga multo yung pusa na yan! Dito kami para magiging Ay, nagsasalita nga ang pusa, Bebay! Totoo nga yung sinasabi mo! Yan ang sinasabi ko sa yung multo na pusang
Yung maligno para humingi ng tawad sa ginawa mo. Sige na. Ayoko. Sige na. Ng maligno. Hindi nyo na kailangan pang maglagay ng muta ng pusa. Dahil nagpapakita na ako sa inyo ngayon. No. Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagim. Magbabayad ka, Pepay, sa ginawa mong pagpatay sa alaga kong si Smokey. Ano pang gusto mo? Para mapatawad niyo ako! Wala. Dahil gusto naming buhay mo ang kapalit. Maranasan mo, ang mahirap na binigyan mo sa akin. Bago mo ako pinatay. Pepay! Malapit ka dyan sa bintana. Dali! Diyan na tayo dumaan. Tumangkas tayo. Sabi ko na lang mag-dyan. Sige. Bilisan mo, Pepay! Nakalundag na ako. Ikaw na maritin! Pepay! Hindi ka makatakas. Hindi na ng maligno pa ako! Aking ka na. Pagod na ako sa katatakbo. Ayoko na. Hindi ko na kaya. Oh, Diyos ko. Paano ko maililigtas si Marites sa kamay ng malignong yun? Nagsasalitang pusa! Kumatakot. Hindi kita sasaktan. Meow. Teka, di ba ikaw yung alaga pusa ni Relon? Ano nga uli pangalan mo? Yumi. Meow. Anong klaseng nilalang ba si Relon? Maligno din ba siya? Hindi. Engkanto ang amo ko. Pero may kakayahan siyang mag-anyong tao. Meow. Ah, Teka, hindi ako nagpunta dito para makipagkwentuhan. Dito ako para tulungan kalabanan ng maligno si Taron. Meow. talaga? Isang maliit at cute na pusa? Tutulungan ako sa nakakatakot na malignong yon? Huwag mo ako malitin. Dahil marami akong kakayahan na hindi mo akalain. O sige, naniniwala na ako. Tara na, iligtasan natin yung kaibigan ko mula sa Taron na yun. Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagim. Nandito na ulit tayo sa bahay. Natatakot ako. Huwag ka matakot. Nandito naman ako. Paano natin magagapi yung maligno na yun? Nakikita mo itong nakasuot sa leg ko? Ang tinganting yan. Pangontra sa mga maligno. Binigay kasi sa akin ng amo ko to dahil matagal nang magkalaban ng mga engkanto at maligno. O di kung ganun, ano bang hinihintay natin? Tara na!
Doon tayo dumaan sa bintanang dinaanan ko kanina habang tumatakas. Ay, ang dilim. Nasaan na kaya dinala ni Taron si Marites? Oh, Huwag mo sabihin sa akin tinutulungan mo yung mamamatay pusa na yan. Saan dinala ni Taro ng kaibigan ni Pepay? Traitor ka sa lahi natin, Kiyomi. Yung mas malakas ako sa'yo, Smokey. Kaya huwag niyong hintayin para magalit ako. Pakawalan niyo na yung kaibigan ni Pepay. nakikiusap ako. Huwag niyong idamay si Marites. Ako may kasalanan sa'yo. Patawarin mo na ako, please. Hindi na kita mapapatawad, Pepay. Brutalan sinapit ko sa'yo nung nabubuhay pa ako. Kaya dapat mong naranasan ang nakanaranasan ko. Pepay, walang magagawang pagsisisi mo. Buhay ang kinuha mo, kaya buhay din ang kapalit. Alam mo hindi mangyayari yan, Taron. Kiyomi, ang alagang pusa ng engkantong Seralon. Ano naman ang gagawin mo? Pipigilan kami? Isa ka lang, marami kami. Taron, nakikiusap ako. Pakawalan mo na si Marites. Ako ang may kasalanan. Ako na lang parusahan nyo. Huwag niyong idamay ang kaibigan ko. Kung ganon, kukunin ko ng kaluluwa mo. Aray ko, walang yung pusa ka. Kiyomi! Papatayin na kita. Hindi ko hayaan mangyari ang gusto mo. Nakasisilaw. Ihanap na huwag mo sa mga masasamang malignan tulad mo. Bilisan mo, Pepay! Tumayo ka na sa malignan yan! Kiyomi, umanda ka sa akin. Papatayin kita. Ginagalit niyo kung talaga matitikman yung bagsik ko. Kiyomi! Nagpalit ng anyo si Taron! Naging isang halimaw! Papatayin kitang pusa. Kiyomi! Anong ginawa mo sa kanya, Taron? Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagi. Diyos ko po! Anong gagawin ko? Inatakay ko ng halimaw! Tatay! Dito sa banyo, dali! Oo, Marites! Papunta na ako dyan! Oh, Marites! Ang pinto! Inahampas niya ng malakas! Dali! Tulungan mo ako! Iharang natin itong malaking timba sa pinto! Ang hirap itula! Puno-puno ng tubig itong malaking timba! 58 liters ang kapasidad niyan, kaya mabigat! Sira na ang pinto! Ayan na! Ayan ang pinto! Papatayin ko pa yung dalawa. Lubayan! Matagal ko nang dapat na ginawa to sa'yo!
Diyos ko! Namatay na yung maligno! Namatay yung... Ligtas na kayo. Elon! Ano ka nakapasok sa bahay? Oo nga! Paano ka nakapasok dito? Iniligtas ko na kayong pareho tapos ganyan pang itatanong niyo sa akin. Ay! Nakita ko kasi yung nangyari kay Kiyomi. Kaya agad akong pumunta dito. Anong klaseng nilalang ka? Maligno ka rin ba? Engkanto. Pero huwag kayong mag-alala. Mababait kami. Si Kiyomi, kumusta na? Nasa pangangalaga ko na si Kiyomi. O paano? Aalis na ako. Kailangan kong gamutin ang alaga ko. Biglang naglaho si Relon. Pati si Taron. At yung mga pusa, nawala din. Ang pusang itim. Nandito pa rin, Marites. No! Hindi pa tayo tapos, bye-bye! Maaaring natalo ninyo ang Panginoon ko! Pero ako, hindi pa! Balikan natin ang kasaysayang tampok sa linggong ito sa isa na namang gabi ng lagi. Patawarin mo na ako. Alam kong matinding hirap ang dinanas mo sa akin. Eto na ako, nagsisisi. Alam ko hindi ko na may babalik ang buhay mo, pero handa akong gawin ng lahat. Mapatawad mo lang ako. Sige, kahit na hindi mo na pagalingin ang sugat ko, ayos lang. Basta mapatawad mo lang ako. Pakiusap, nagmamakaawa na ako sa'yo. Nangangako ako. Kahit kailan, hindi na ako mananakit pa ng pusa o kahit na anong hayop. Mamahalin ko na sila. Talaga? Oo. Hindi ka na mananakit ng pusa? Hindi na. Hindi mo na sila hampasin? O pagmamalupitan kahit na kinain nila ang ulam ninyo? Oo. Pangako yun. Pusang ligaw, maniwala ka sa kaibigan ko. Sana patawarin mo na siya. Sige. Pinatatawad na kita. Salamat. May bumubukas na liwanag doon sa pinto. Sinusunto na ako. Oras na para bumalik ako sa pinanggalingan ko. Paalam! Paalam, pusang ligaw. Paalam din, pusang ligaw. Tatandaan ko ang mga aral na tinuro mo sa akin. Wala na yung multong pusa. Ay, salamat sa Diyos. Tapos na rin ang pagsubok na ito sa buhay natin. Bagong sahod tayo ngayon sa parlor. Kaya maraming snacks and chocolates tayong pwedeng bilhin dito. Nasa na kaya si Narelon at Kiyomi? Marites! Epay! ay. Dito! Ay, Hi, Rilon! Kumusta? Eto, ayos naman. Magandang takbo ng negosyo ko. oy. Kayo? Ay, masaya kaming pareho ni Marites. Kasi natanggap na namin ang 13-month pay. Correct. Kaya nandito kami para bumili ng mga chocolates at snacks na tinda mo. Yes. Ay, si Kiyomi, nasaan na? Ayun siya. Nagpapahinga. Oh. Kapapanganak lang niya sa 6 na cute na mga kuting. Ay, ang cute ng mga kuting. Gusto mo bang mag-alaga ng pusa, Pepay? Oo naman. Matagal ko nang gustong mag-alaga ng pusa. Talaga? Oo. O sige, bibigyan kita ng isa. Ay, thank you. Eto, Aww, ang cute-cute niya. Ang ganda ng kulay. Calico cat. Ay,
ko palang tawag sa pusang may 3 kulay. Payag ba naman si Kiumi? Nakunin namin ang isang anak niya. O ayan, payag si Kiumi. Promise, Kiumi. Aalagaan namin ni Marites ang anak mo. Ano bang balak niyong ipangalan sa kitty na yan? Alam na namin! Hagabel! Huwag tayong magmalupit sa mga hayop, lalo na sa mga pusa. Bagkus ay ingatan, irespeto, at pahalagahan natin sila dahil sila ay may buhay din. Dito natatapos ang ating tampok na kwento sa linggong ito na pinamagatang Pusang Ligaw. Sa isa na namang gabi ng lagi. Nagsiganap Rosana Villegas, Jenaline de la Cruz, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz at Maynard Landicho Jr. Naglapat ng tunog, temyong, sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Isinulat ni Krishna Senga at sa direksyon Lionel Benjamin. Gabi ng Lagi.